EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi, Metro and Mega Manila. Check your Love Radio TikToks. Philippine Standard Time. It is now 31 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Yahoo! That's right mga kabisyo. Tuloy-tuloy pa rin po ang bakbakan ng mga malulupit na tugtugan. Narinig mo naman yun, Angkol. Apakaangas, Col. Apakaangas, boards. Still loving you, boards. Apakaangas, par. Scorpions, boards. Grabe yung kamandag. Ay, nako, sa mga pauwi na po ng bahay, medyo pagod for the entire day kasi syempre Monday, ang daming mga naiwan last week kasi over the weekend. So, pagdating mo ng office, tambak ka agad, medyo pagod, okay lang yan. Huwag ka mag-alala. Nandito po ang 90.7 Love Radio para syempre kahit papano, damayan ka sa iyong nararamdaman. Naks, nararamdaman. Ay, good morning tuloy. Magandang gabi sa mga nakatutok sa atin po. Maraming salamat at shout out especially sa lahat po ng mga Grab drivers na nakatutok sa atin. Mabuhay po kayong lahat. Okay, eto. Di na natin patatagalin to, Tang. Pag-usapan na natin to. Dalawang pasahero na nagtatalo sa loob ng eroplano. Oh no! Gumanti ang isang pasahero sa pamamagitan ng pag-utot ng malakas. Pambihira naman, oh. Kaya yung eroplano was forced to turn around matapos po umutot ng apakalakas, par. Yung isang passenger. Ang sabi pa nga dito sa balita, the man who just purposefully farted decides to loudly and pinagsigawan niya pa na, yeah, everybody, let's just eat and smell as food possible at the same time. Ang bihira naman, oh. Tang, logican na natin to. Ay, sige, logican mo na yan para maamoy na natin. Logican na yan! Logican na yan! Logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kabisyo, dapat ba kung may komprontasyon tayo, we have to broadcast it o we have to keep it within, 'di ba? Kung sino man yung kakomprontasyon natin. 'Di ba? Huwag na tayong magdamay ng iba para sa mag-asawa, 'di ba, Angkol? Pag meron kayong discussion o hindi pagkakaunawaan ni Mrs., keep it to yourself. Pasok kayo sa kwarto. Doon kayo mag-wrestling. Huwag niyong iparinig sa mga bata. Diba? Pero bakit nga ba may mga taong isa lang naman ang kaaway, dinadamay pa yung iba na wala namang kinalaman? Well, mga kabisyo, people may engage in confrontation and try to involve others who are not initially involved sa argument because of the various reasons. Unang-una po dyan is seeking validation. Yes, tama po. Kasi yung opinions or beliefs nila na pag nag-involve po ng ibang tao can create a sense of support and affirmation for their perspective. Kaya kung minsan nakakita ka, di ba, pag nagtatalo, sasabihin, oh, di ba, alam mo yung ano, di ba, tama ako? So, may mga ganun tao, di ba? Second, distracting from the main issue. Tama po. Involving additional people can sometimes be a tactic. Isa po itong strategy, 'di ba? Para ma-divert yung attention sa totoong issue. O halimbawa, nahuli ka ng asawa mo na ng babae ka. Di ba, anak, andito ako kanina. Di ba, anak, ganito. Pero yung issue, inilalayo mo. And mga kabisyo na itong pangatlo, sounds off but ito po ay totoo. The desire for resolution.
In some cases, ini-involve natin yung ibang tao na hoping na ito yung taong ito yung magpapasipay at tatapos sa usapan. Ay mga kabisyo! Oras na pala para magpaalam. Well, gotta say goodbye. Maraming salamat for sticking around. At tabayanan, susunod na pagkagat ng dilim! Tutoy na lab. Uncle Totoy ba to? Coming up next. Straight up until 12 o'clock midnight. Iwanan ko po kayo ng napakalupit na kanta. Para sa iyo to, Uncle. Para ma-relax ka naman. Song coming from Matchbox 20 with Unwill, 36 after 8. Good evening, Metro Manila. Sasakyan sikat, basta't love